Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano gumawa ng PayPal account. So, ang una mo lang gagawin ay i-download ang PayPal application sa iyong App Store, Play Store, or pwede ka rin makagawa ng account gamit ang iyong web browser. So, dito, mag-download muna tayo ng application. So, pumunta ka lang sa iyong App Store at Play Store at i-search ang PayPal at makikita mo na ang application na ito. Ngayon, i-click mo lang ang download button. At pagkatapos yan, makikita mo na ang open option. So, i-click mo lang yan. At dito, piliin mo ang sign up na nasa pinakababa. So, kapag click mo ang sign up, makikita mo na ang mga options dito. Okay? So, ang una mong gagawin ay i-type ang iyong email address. So, tandaan mo na dapat active ang iyong email address kasi magsasend sila ng code at gagamitin natin iyon. Okay, so pagkatapos yan, i-type mo lang dito at i-click mo ang next. Pagkatapos yan ay i-type dito ang iyong phone number. Ngayon natapos ka na sa phone number, i-click mo lang ang next at dito gagawa ka ng password. Okay, so gagawa tayo ng password dito. Use 8 to 30 characters. At sa personal information naman, ilalagay mo dito ang iyong first name, ang iyong middle name, at ang iyong last name. Ngayon dito naman sa additional info, kailangan mo lang ilagay ang iyong nationality, ang iyong document type, at iba pa. So magsisimula tayo dito sa nationality. Piliin mo lang ang iyong nationality. Pwede mo rin gamitin ang search bar na nasa itaas at i-search ang iyong country. Next, ang document type. So may identity card tayo dito, passport, at driver's license. So, ang pipiliin natin ay identity card. Ngayon, sa document number naman, i-type mo lang dito ang document number at ang date of birth. So, kailangan tama ang yung date of birth dito. Okay, so piliin mo lang ang buwan, ang araw, at ang taon ng iyong birthday. Pagkatapos nyan, ilagay mo ang document number dito. Okay, and then i-click mo ang next. Ngayon dito naman sa iyong address, pwede mong magamit ang mapa or pwede ka rin mag-add ng address manually. So, i-click mo lang itong add manually option na nasa ibaba. Okay, so i-click mo lang yan at i-type mo dito ang iyong street name, ang barangay or district, ang city or municipality, and then the zip code. So, i-type mo lang yan dyan. Sunflower Street, and then your house number. Ngayon, sa barangay or district naman, ilagay mo lang dito. And then, ang iyong city or municipality. At ang iyong zip code. At, syempre, ang iyong province or region. Pagkatapos niyan, i-click mo lang ang box na nasa baba at i-click ang agree and create account. So, antayin mo lang at makikita mo na dito ang options sa meaning na tapos na tayo sa paggawa ng ating PayPal account. Ngayon, sa pag-verify naman, kinakailangan natin idagdag ang iba pang impormasyon dito sa PayPal. Okay, so skip lang natin ang mga steps na andito. So, i-click mo lang ang iyong profile na nasa pinakataas. Okay, so sa baba may mga options tayo dito. So, i-click mo lang yung profile at dito makikita mo ang personal info or personal information. Ngayon, kung gusto mong maglagay ng profile picture, cover photo, and then gusto mong i-change ang iyong location, pumunta ka lang sa section na ito. Ngayon, kapag bumalik tayo doon sa ating homepage, makikita natin na may steps tayo na gagawin. So, i-click mo lang iyon, itong nasa pinakataas, set up your account, at makikita mo na dito lahat ng steps. So, ang gagawin mo lang ay kailangan mo itong tapusin lahat para ma-verified ang iyong account. And that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!